pang sarili sa kanya ang pagdadala ng mga handog maging ito ay salapi o mga prutas o mga gulay mula sa ating halamanan o isang hayop mula sa ating bukid kina kailangan nating gawin ito bilang isang pagganap sa pagsamba at kakaakibat nito ay magsaganap sa espiritu panawagan ating handog sa Diyos ang lahat ng ating mga sarili ngayong ngayon sampo ng ating mga handog. Panalangin, tanggapin mo tam, tanggapin kami bilang buhay na handog sa iyo, O Diyos. Sa gayon, ikaw ay maluwalhati. Tanggapin itong iyong ikapo at ang aming mga handog habang dinadala ang aming ang mga ito sa inyo bilang paganap sa pagsunod ng pagsamba. Tayo po ay paglingkuran ng ating mga jabono. Tayo po ay manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa mga pagpapala mo na ibinigay sa amin sa buong isang linggo, Panginoon. Maraming salamat sa kalakasan at sa buhay, Panginoon. Narito po ang aming ikapot handog, tanda ng aming pagtatapat sa iyo, Panginoon. Pagpalain mo ang nagbigay nito, Panginoon, at ganun din po ang hindi pa nakapagbigay. Pagpalain din po sila para sa nod na aming pagpupulong sila po yung makapagbigay. Maraming salamat. Itong lahat ay sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Scripture reading this morning, kindly open your Bibles in the book of Isaiah, chapter 8, verse 20. It says here, To the law and to the testimony, if they do not speak according to this word, they have no light of dawn. <laughs> Ama manaming banal na nasa langit ka, sa tanghaling ito kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong pagpapakumbaba. Panginoon, kayo ang may-ari ng aming mga buhay, kayo na naglatag ng sangkalangitan at ng lupang ito. Amin pong iniuukol sa inyo ang aming pagluwalhati sa umagang ito, ang kaluwalhati na nawa ang mapa sa inyo ngayong oras ng aming pagsamba sa inyo. Ngunit bago po namin ipailang lang aming mga pagsamba, ay nais po namin sa inyong hingin ang kapatawaran ng aming mga pagkakasala. Nagkasala kami sa inyo, Panginoon. Nakalimutan namin ng mga bagay na dapat namin isagawa. Marami kaming mga bagay na hindi namin maisagawa dahilan sa mga hadlang sa aming mga pagkatao. Nais namin ikumpisal ang lahat-lahat, Panginoon, upang kami inyong gawaran ng kapatawaran. Upang ang lahat ng aming mga uh, karaingan ngayong umaga inyong tugunin sa magitan ng inyong Amang banal na Espiritu. Kamang banal, amin pong isinasamo sa inyo sa tanghaling ito ang aming mga kapatid na mayroong taglay na karamdaman. Sila, Panginoon, ay nagdudusa sa kanilang mga karamdaman sa katawan, amin pong hinihingi sa inyo sa pumagitan ng inyong na espiritu na inyo pong ilapat ang kagalingan sa kanilang mga karamdaman upang magpatuloy na mabuhay na aayon sa inyong kaluban at sundin ang inyong kaluban habang kami naghihintay sa inyong malapit na pagbabalik. Amin pong hinihingi sa inyo mga bagay na ito at alam namin na inyong ipinangako sa amin ang mga bagay na ito at inyong tutuparin sa amin sapagkat kayo ang Diyos na mapagpala at mapagpagaling. Inyo rin pong dalawin ang aming mga kapatid nang hihina sa pananampalataya sa magitan ng inyong banalang kapangyarihan. Iangat po ninyo sila upang kami ay magkasama-samang manambahan sa inyo katulad ng pagsambang ngayong umaga. Sa tanghaling ito, aming tinataas ang inyong lingkod na gagamitin sa pagsasalita ng tinapay ng buhay inyong pong patnubayan na wa ng banal na Espiritu, si Brother Pasamba, sa pagitan ng inyong kapangyarihan o Diyos, ay matago nawa wa sa likod ng inyong krus ang bawat kasalanan namin. Huwag mahayag ang aming mga pagkakasala, kundi ang mahayag ay ang aming Panginoong Isus sa kalagitnaan upang ang kaluwalatian ay maukulamang lamang sa aming Diyos na Ama na makapangyarihan. Salamat po Panginoon sa lahat-lahat ng inyong kaloob sa amin at sa tanghaling ito, binubulay namin ang inyong pagpapala at ang lahat ng kaloob niyo sa amin, amin pong pinasalamatan ang mga bagay nito. Salamat po ama banal sa inyong patnubay. Nawa ang kapangyarihan at ang banal na espiritu ang maghari sa tanghaling ito sa aming banal pagsamba. Ito pong samo namin dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Asya siya nga pala mga kapatid ang atin pong uh, speaker nga pala walang iba si brother Winelfred Pasamba Sabbath po. Happy Sabbath. our father in heaven, we come to you, lord. we beg, lord, for the presence of the holy spirit. we beg that you guide me, lord, as i present your word, that you guide my brothers and sisters, your children in this. Church Lord, please uh, give me wisdom as I present your truth, Lord. I don't know what they need in their life, in spiritual life, but I depend, Lord, on your guidance. Thank you for hearing our prayers. Forgive us from all our sins. In Jesus' name, amen. Uh, masaya po akong nakarating dito sa inyong church. Hello. Ito na lang po. Dahil po, uh, ako po'y... Uh, nilid dito ni Brother Joy. Si Brother Joy po ay ay uh, nagre-recording po yan sila nila Sir Camacho dun sa aking mini studio sa aking bahay sa AUP. And pinupost po nila yun sa Facebook at saka sa YouTube at marami pong nanonood. Kaya po kaninang nakikinig po ako ng Sabbath School lesson ako rin pong nahalata na marami sa inyo dito ang puno ng banal na espiritu na magsalita ng katotohanan. Kaya po uh, iniimbitahan ko po ang mga tao dito kung sino man gusto po mag-record. Sumama lang kayo kay Brother Joy. I-schedule nyo lang po kung kailan. Usually po uh, linggo kung wala kaming recording ng kapitulo-bersikulo. Yan meron bakante yung aking linggo. Dahil po tinutulungan ko rin yung aking mga kaibigan sa Kapitulo Bersikulo. Uh, aking pong uh, masaya makarating dito sa church ninyo kahit na hindi tayo magkakakilala. Ang mahalaga po niyan, ang ating mga pinapaniwalaan ay pare-pareho. At least, at least po, meron tayong mga 28 na pare-parehong pinapaniwalaan. At yan po ang pagpapakilala ko sa inyo. Nire-review ko po ang 28 fundamental beliefs sa lahat ng aking church kung saan ako first mag-speaker para sigurado ninyo na hindi ako naiiba. At saka para maalala rin natin kung ano ba talaga yung ating mga pinananiwalaan sa Biblia kung paano natin ito naiintindihan. Dahil ako rin po, hindi ko rin na-memorize at naiintindihan lahat, magandang pag-aralan natin para tayo po ay mahanda sa mga pangluloko ng kaaway dahil maraming theological na mga pangluloko ang gagawin sa huling mga panahon. Ang unang-una -una po nating pinapalimalaan, siyempre ang Holy Scriptures, pareho po, Old and New Testament. Sabi ng iba, bakit yung iba gusto nila New Testament lang? Pero sabi sa New Testament ni Jesus, according to Moses, okay? according to Joel, sabi sa Acts. So ibig sabihin, yung New Testament naniniwala sa Old Testament. And i-advertise ko rin po kung gusto nyo makita yung mga curator ng Dead Sea Scrolls sa Ayas sa October na ah, November ano bang yun October ngayon, November 10 to 12 meron pong Ayas Theological Forum nandun yung mga arkeologi kal uh, si Dr. Hassel ng kaibigan ni Mark Finley tapos nandun din yung curator ng Dead Sea Scrolls So dalawang tatlong araw po sila doon. Ako po ipupunta rin doon at magkita-kita po tayo doon para mapatibay ang ating paniniwala sa Holy Scriptures. Ang pinaka-favorite text ko po na binasa natin kaninang umaga, ito po ang sinasabi sa Isaiah 8.20. Dito po naka-base lahat ng pinapaniwalaan natin sa Bible. Ah, lahat ng fundamental beliefs natin kung sa bakit tayo may church. Basahin po natin at indignin natin. To the law and to the testimony, If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Or binasa natin, sister, ano daw, there is no dawn. Sa Tagalog po, walang umaga. O, oh, madilim. Ang, meron po niyang sinasabi, mga kapatid, na according. Sabi daw po dyan sa according. Ano po yung Tagalog sa according? Ayon. Bigyan ko po kayo ng example. Ako po ay teacher. Mahilig ako mag-quiz. For example po, sabi ko, sabi po, sabi po ni Sir Win, ay gusto niyang sumakay ng tricycle. So, yun po ang sinabi ko. ano? Sabi naman po ng isang kapatid, sabi daw ni Sir Win, gusto daw niyang sumakay ng motor. Ang tanong ko po, yun po ba ay ayon sa akin na gusto ko daw sumakay ng motor? Hindi. Very good po kung sinabi ko po gusto kong sumakay ng tricycle, tapos sinabi po ng isa namang kapatid, gusto daw ni Sir Ruin, ay ayaw daw ni Sir Win sumakay sa tricycle. Yun po ba ay ayon? Hindi. Sigurado tayo doon kasi hindi lang po yun hindi ayon, yun ay kabaliktaran actually. Pero pag tingnan po natin ang Biblia, ang nakasulat po dyan mga kapatid, ayon, according. So ang pinapaniwalaan natin ibig sabihin, hindi lang yung mga sina, yung mga hindi pinagbabawal sa Bible. Hindi naman yan pinagbawal, hindi naman yan pinagbawal sa Bible. Ang pinapaniwalaan natin, yung mga ayon. Ah, pag in-advertise sa Bible, tama yon. Pag prinohibit sa Bible, mali talaga yon. Pero pag hindi prinohibit at hindi inadvertise, hindi yon ayon. Ah, Kahit na hindi siya prohibited. ni ba? Dahil yan ang nakasulat. Actually, tiningnan ko po yan sa Hebrew, walang word na according. Ang nakasulat po doon, if they speak not this word, there is no light in them. Mas mahigpit, hindi lang siya kapareho ng sinasabi, dapat ang sinasabi lang talaga natin, yung mismong nandoon sa Biblia. Kaya wala tayong turo ng mga Adventist na wala na hindi ayon sa Biblia. Lahat itong 28 na to sa aking pag pag-imbestiga, uh, lahat po ito ay ayon. Hindi lang ang turo natin yung hindi bawal. Ang turo natin ay napakahihipit kung ano lang ang ayon sa banal na kasulatan. Okay po. Ang Bible po ay binigay ng Holy Spirit. Holy men of God spoke as they were moved by the Holy Ghost. Kanina pong Sabbath school yung meron tayong question. Yung Holy Spirit ba ay nag-exist na? Di ba? Sabi ni Jesus Christ, I go but I will send the comforter who will be with you until the end. So yung Holy Spirit ba nung binuhos sa Pentecost, ay nag-exist na ba siya, nag-buhos na ba siya before? Ang sagot po ay, nandito sa 1 Peter, yung writers ng Bible, sila Moses, they speak as they were moved by the Holy Ghost. Ibig sabihin, kahit sa Genesis 1, and the Spirit of the Lord moved upon the earth, upon the waters. So, sa Holy Spirit din yun. So, nung binuhos ni Jesus Christ sa, sa ano mas marami lang. Kaya meron tayong tinatawag na former rain at saka ng latter rain. Pero kung binuhos na nung time ng Acts, mas marami pa ang mabubuhos ngayong end of time. Yan po ang nakasulat sa Joel 2.28 at saka sa Acts 2.17 na mas marami pa po ngayon ang Holy Spirit. Okay. Naniniwala din po tayo sa trinity kahit na hindi natin mabasa yung word na trinity. Pero yung idea, dahil po yung trinity ay English na word lang po yan. Sa Tagalog, siguro trinidad o kaya kadyusan o kaya basta yung idea ng Diyos na nandun sa Bible. Kahit na ang ating mathematics ay hindi niya ma-describe ang Diyos. Kasi sabi sa mathematics, 1 plus 1 plus 1 equals 3. E eh, ito, 1 plus 1 plus 1 equals 1. So, ang Diyos po ay hindi magkasya sa mathematics. Ang Diyos ay hindi magkasya sa English. Ang Diyos ay hindi, pag pinag-combine natin ng English, Tagalog, Hebrew, Greek, ano pang language dyan, hindi natin ma-describe ang kabuuhan ng Diyos. Kaya kahit sa langit, iintindihan natin bakit ganun ang Diyos. Dahil ang Diyos ay infinite, tayo ay finite, finite. Yan po, ang, so ang pinapaniwalaan natin, nandiyan lang sa Bible, dahil sabi sa Matthew baptize ye in the name of the Father and the Son and the Holy Ghost. And marami pa po yan, na ganyan. Of course, si God the Father ang sustainer, slow to anger, and siya po ang one person of the Holy Spirit of the Trinity, and we have also uh, God the Son. Meron pong ibang mga tao na nagko-confuse dito sa Trinity. Sabi nila, kinopya lang natin yan dun sa kabilang church. Pero, ang ating definition, may sarili tayong definition. Kung ano man yung definition nila mga haka-haka nila, sa kanila yon. Yung word ginamit natin pero may sarili tayong definition. Parang yung Sabbath, sabi nila yung Sabbath ay ganto. Hindi naman yun yung definition natin eh. Ang Sabbath natin yung according sa Bible. So, ang definition natin ay biblical kahit na yung iba iniisip nila, meron silang sariling definition. Ang Holy Spirit He inspired the writers of the scriptures and he filled Jesus Christ Jesus' life with power. Nung bininyagan si Jesus Christ, sabi ng Boses, this is my beloved son in whom I am well pleased. And nakita ni John the Baptist ang Holy Spirit as a dove. So si John the Baptist ang pinaka swerte na tao nung panahon na yun. Bakit po? Narinig niya ang God the Father, nakita niya ang Holy Spirit in the form of a dove, and hawak-hawak niya ang son yung Trinity nandun, nakita niya in that moment. Pero nung siya ay na-depress, nakalimutan din niya. Sabi niya, yan ba talaga yung hinihintay natin? <laughs> Di ba po? So, tayong mga tao makakalimutin. Kaya po, tayo ay kailangan paalalahanan. Naniniwala tayo na hindi tayo galing sa mga unggoy. Bakit? Marami naman itong mga tao. Kung naging tao yung mga unggoy, ba't nandyan pa rin yung mga unggoy? Di ba? Nandiyan pa rin yung maunggoy eh. Kung naging na siya ng tao, ba't nandiyan pa rin sila? Nandiyan pa rin sila. Kaya sabi po sa ng iba naman, ay yung creation, tigo 1,000 years yan. Mabuti na lang ang Diyos matalino. Sabi ng Diyos kay Moses, pakisulat nga sa Genesis 1, In the evening and the morning was the first day, and the evening and the morning was the second day, and the evening was the morning was, hanggang sixth day, in the evening and morning. Kung talagang 1,000 years yun, bawat araw na yun, bakit siya may evening and morning? Araw-araw. Di po ba? Napakagaling ng ating Diyos. Nililiwanag niya, bago pa dumating ang ating katanungan, may sagot na, nasa Biblia. Okay, creation tayo po ay nilalang ng Diyos at very good ang pagkalalang sa atin. Kaya lang, tayo ay nagkasira-sira dahil sa kasalanan. Dahil sa kasalanan, tayo ay nagkakasakit, tayo ay namamatay dahan-dahan hanggang tayo ay maubusan ng uh, buhay. Ngunit, meron tayong Diyos na balak tayong i-reconcile at ibalik to return in man the lost image of God. So that tayo ay mabalik dun sa original nating uh, state. Parang ito pong computer ko, nasira nung isang araw, binalik ko dun sa original na state. And naniniwala po tayo sa great controversy, Natapos na. Tapos na ba? Basta alam na natin ang result. Parang nanonood kayo ng basketball na replay. Alam niyo na kung sino'ng mananalo dahil po ang alam natin ay si Jesus Christ talaga ang mananalo. Walang pag-asa si Satanas. Bakit po? Una-una, mali siya. So ang ang kasinungalingan hindi talaga yan mananalo sa katotohanan. Pangalawa, mas maraming angels ang Diyos. Two-thirds ang sa kanya. Kung puro angel lang ang maglalabanan, talo pa rin si Satanas. Katlo, Diyos. Ang Diyos ay Diyos. Walang tatalo sa Diyos. Okay. And sa great controversy po, we are the actors. Lahat tayo artista sa writings ni Ellen White in the theater of the great controversy. All of us are actors. Sabi sa Bible, we are ano, tinitingnan daw tayo ng men and angels. We are made a spectacle to men and angels. And mabuti na lang nandiyan ang Holy Spirit and the loyal angels to guide, protect, and sustain them. That's why yung mga LE, may mga kwento sila na ginagabayan sila ng mga angel. Yung mga bata, minsan, hindi nila alam ginagawa nila, pero sinisave sila ng mga angel. Okay. And naniniwala rin tayo na si Jesus Christ ay totoo. Siya talaga ay nabuhay, namatay, at saka uh, nabuhay pang muli. Kung hindi na, si Jesus Christ na buhay, wala tayong pag-asa. Para lang tayong mga Buddhist, para lang tayong mga, uh, ano yung mga ibang klase ng pan pananampalataya. Ang kanilang mga hero ay hindi buhay. Pero tayong mga Kristiyano, ang ating hero, kaya niyang buhayin ang kanyang sarili, si Jesus Christ. At siya po ay na namatay. The death of Christ was substitutionary and expiatory, reconciling and transforming. Ibig sabihin, talo natin ang kaaway. And meron tayong iniisip na salvation. Nung isang kahapon, sinatanong ko yung mga ko, pag tinanong kayo, class, are you saved? Anong isasagot nyo? Mabuti pa, sana hindi sila sumagot. Kasi minsan, natatanong tayo ng ganun, are you saved? Ah, nakita ko po sa writings ng Ellen White, never say, I am saved. Because pag sinabi mong I am saved, baka ibig mong sabihin, wala na akong kailangan, or tapos na, Saka lang daw po tayo makakasabi na sigurado tayong I am saved pag tapos na yung glorification. Although siyempre sabi sa Bible, you are saved through grace, through faith, and not of your past tense. Pero yun ay meron kasing tatlong definition, uh, sub, ano tawag doon? Faces ang salvation. Pag nabinyagan tayo at nagsisi tayo ng kasalanan, itong ang tinatawag natin na justification. And yung ating buong buhay na itinatama ng Diyos lahat ng ating mga mali habang nadidiscovery natin. Sanctification. Yung pagdumating si Jesus Christ at nabago na itong ating mga katawan from mortal to immortal, yun ang masasabi nating tapos na talaga ang kaligtasan. Then, sabi ni Ellen White, then can all we be sure na we are saved, na pwede nating masabi pagkasama na natin yung mga angels. But this is our hope. Bakit? Kasi wala tayo, laga tayong pag-asa, friends, mga kaibigan. Kung hindi, sa kaligtasan. Kaya ka, minsan, mga kaibigan, kahit hindi ko maintindihan yung nandyan sa Bible, eh, sige lang. Totoo yan. Kahit hindi ko maintindihan. Bakit po? Eh, wala naman ako ibang option. Yung ibang mga explanation, malabo, mas malabo pa. Ito ang pinaka-hopeful ang nasa Bible. Okay. Ang napakaganda po niyan, kahit na gano'n tayo karaming kasalanan. Tingnan natin si Moses. Si Moses ay nakapatay ng tao sa Egypt. Ngunit karga karganya niya, pinahintulutan siya ng Diyos na kumarga ng sampung utos. Ang nakasulat po sa sampung utos, Thou shalt not kill. <laughs> hindi po ba pwedeng pumili ang Diyos ng tao na hindi nakapatay, na kumarga ng sampung utos? Pero pinipili ng Diyos yung mga taong dati labagero. Uh, ah, ano tawag sa Tagalog? Labagista. <laughs> Yung mga daong nagpe-persecute, katulad ni Saul, Saul, nagpe-persecute siya ng napakaraming tao, pero nung binago siya ng Diyos, nung tinawag siya ng Diyos, siya ang sumulat ng halos kalahati ng New Testament. Siya po ang author. So mga kaibigan, kahit na karaming problema ang ating nagawa, napatay, kung ano man, nung una, pag tinawag tayo ng Diyos at in-erase ng Diyos ang ating mga kasalanan, though our sins be as scarlet, He shall make them as white as snow. Gagamitin tayo ng Diyos sa malalaking mga bagay kung tayo ay magiging humble. Okay. Ang pinakamabago po nating fundamental belief ay iting growing in Christ. Ah, uh, dalawa po ang ang laman nito, dinagdag po ito dahil dun sa ating mga kapatid na nasa ibang mga bansa, marami po sa kanila ang Adventist na nga, pero nananalangin pa sila sa evil spirits meron pa silang mga anting-anting, mga kung ano-ano, mga magic-magic. Dapat isa lang ang ating religion, isa lang ang ating Diyos. Kaya po nilagay dito at natatakot mismo sila sa mga evil spirits. Kaya po, ang nakasulat dito ay we no longer live in the darkness, fear of evil powers, ignorance, and meaninglessness of our former way of life. So hindi na tayo natatakot sa mga multo, mga aswang dahil alam natin sila ay evil angels. And bakit po? Nasaan sa, whole, sa Bible yan? Sabi po dito sa Romans 8, napakagandang kanta nito. Uh, by the way, I appreciate yung mga musicians. Nakakaingit kayo mag-music, may nag-violin. Yan po ay mga gift ng Holy Spirit. Neither life nor death nor angels nor principalities nor powers. So hindi po tayo matatakot sa mga organization na persecute sa atin. Hindi tayo matatakot sa mga government na magpa-persecute sa atin. Hindi tayo matatakot sa mga secret societies na magpa-persecute sa atin. Dahil po ang sabi sa Romans 8, neither powers, nor principalities, nor evil angels, nor things present, nor things to come. Hindi tayo matatakot sa mga malalaking mga tao, sa mga kahit anong creature na no shall, Nothing shall be able to separate us from the love of God, which is in Jesus Christ our Lord. Pag doon sa aming, sa kinalakayan ko pong school, sa Nagaview, sa Bicol, pag nag-week of prayer kami, nag naggagawa din ng uh, effort yung, yung evil spirit na poposes yung mga mahilig manood ng mga kung ano-ano, magbasa ng mga pocketbook na kung ano-ano, at maglaro ng mga kung ano-anong magic-magic. Napuposes yung mga ganun. Pero pag sila ay nakatawag sa pangalan ni Jesus Christ, tumatakbo ang evil spirit. Pag sila ay nadikitan ng Bible, tumatakbo ang evil spirit. At pag naipanalangin sila ng marami pastor na ilulubog sila kahit na ayaw nilang lumubog sa nakita ko mismo eh. Nadun, bata pa po ako, nakatingin ako sa baptismal pool. Itong lagi na puposes na babae. eh. Bumaba siya sa pool. Apat po yung hagdan. Ay lima. One, two, three. Tatlo lang yung binabaan niya. Yung dalawang pinakamababang hagdan, hindi niya sa bumaba. Pero po nandun siya sa gitna ng pool, nakalutang siya. Ayaw siyang ilubog ng evil spirit. Pero pagkatapos ng maraming kanta, magkumpisal kami ng lahat ng aming kasalanan. Nung mailubog ang babae sa waters of baptism, hindi na ulit siya na possess ng Holy Spirit. Kaya po, ang baptism po, napaka-espesyal, napaka-powerful. Nandyan ang God the Father, God the Son and God the Holy Spirit, hindi na ulit siya binalikan. Pag tayo po dahil magkukwento ng mga ganyan, mas mabuti po, sabi ni Ellen White, huwag natin i-emphasize yung evil spirit power. Ang emphasize natin yung power ng ating Panginoon. Dahil yung mga evil spirit, masaya rin sila pag sila napapansin. Pero pag ang Diyos, ang pinansin natin, ang minagnify natin, yun daw po ang tawa. Naniniwala po tayo sa church. Kaya po, Uh, by the way, I appreciate po yung church nyo. Napakaganda ng natural air condition. Sana lahat ng church uh, ganto. Bukas kasi yung ibang church minsan ang taas ng sayang na yung simento, sayang pa yung aircon. Ito, tipid sa simento, libre ang aircon. Tsaka ang laki ng parking, ang daming parang nasa Garden of Eden yung inyong church. Hindi nasa Sodom and Gomorrah, nasa Garden of Eden. Okay. Praise the Lord po. Kayo ay hinimok ng banal na espiritu na magtayo ng church dito. Ang ating pong church, kasama dyan sa ating church, lahat ng naniniwala kay Jesus Christ. Simula kay Adam, mga Adventist dyan. Sila ay nagkikip ng sabat, sila ay naniniwala sa pagdating ni Jesus Christ. At pinapaniwalaan nila lahat ng kanilang na rinig sa ating Panginoon. Okay. And syempre, nandyan yung church, pinersecute, yung church nung unang panahon, pero nabuhay ulit yung church noong 1800s and tuloy-tuloy po ang church hanggang sa pagdating ni Jesus Christ. Pagdating ni Jesus Christ, meron siyang woman na pupuntahan na dadatnan. Yun yung church. Yun po ay pure na church. Anong pinagkaiba po ng ating church? Sa ibang mga church, ang claim natin lahat ng ating mga paniniwala ay ayon. Ibig sabihin ng pure church sa Revelation, yung lahat ng ating doktrina ay ayon sa banal na kasulatan. Pag may naisip tayong theology, hindi natin ina aproban ng pinagbubutuhan hanggat hindi natin makita sa, sa Biblia. Yan po. Yung iba, naisip lang nila, ginawa na nilang doktrin. Ay hindi na yan pure. Dapat po pure dito sa Bible ang ating turo. And yung remnant po, pag naintindihan natin yung remnant, pag maraming tao, dumadami rin ang kasalanan. Pero may tinatawag ang Diyos dyan come out of her my people. Kaya tayo ay tinawag noong mga panahon na dumami ang mga mga maluloko noong panahon ni Noah. Sabi ni ng, ng Diyos, Noah, gumawa ka ng arka, tawagin mo yung mga sumusunod, sakay kayo sa arka. Sila yung remnant. Noong hindi na naniniwala ang mga tao sa panahon ni Lot at saka ni sino na nga yung kasama ni Lot? Si Abraham, tinawag din ng Diyos, Abraham, pumunta ka doon sa hindi mo alam kung saan papunta. Sila yung remnant. Nung yung mga Israel ay na, nagkakagulo na sila sa Egypt, nakalimutan na nila ang kanong mga beliefs. Luma, umalis kayo dyan, sila yung remnant. Nung ang Israel ay nagkaka, hindi naniniwala sa Diyos sa wilderness, si Joshua at saka si Caleb na lang yung remnant na karating sa promised land. Nung ang mga Israelites sa Israel ay pinepersecute nila si Jesus Christ, sabi ni Jesus Christ, bahala kayo. Remnant, yung mga Christians, yung mga disciples, sila na yung remnant. Tapos pinersecute yung remnant ng, ng beast. Pero nabuhay ulit yung remnant noong 1800s. And sa lahat ng mga nagre-revival noon, sino ang nag aral ng nag-aral ng aral ng Biblia at kanilang doctrines ay lahat ayon sa Bible, ang Seventh-day Adventist Church. So, iniwan nila lahat ng mga aral na hindi biblical. At yung mga biblical lang ang kinuha nila. Ang tanong, mga kaibigan, meron pa bang susunod na remnant? Pag tayo ba ay nagkakagulo, meron bang lalabas na remnant sa atin? Yan po ay pinag-aralan ng ating mga professor sa Ayas. Hinanap nila sa Bible kung tayo na ba talaga ang huling remnant. Ang sabi po ni Dr. Sabuin na din ng seminary noon, wala akong makita sa Bible at saka sa SOP, na susunod pang remnant. Pag tinignan yung remnant theology sa Bible, tayo na talaga yung huling organization na remnant. Pero sabi rin po sa last day events, <laughs> marami ang masi -shaking. The faithful of the church militant will become the church, will, com be composed, will compose the church triumphant. That's why we have to be faithful kahit tayo ay seventh Adventists, we have to be faithful so that we will be included in the church triumphant. Kaya po, ating binabasa itong ating beliefs. Remnant and its mission. Kung tayo ay maghahanap pa ng mga remnant, saan pa tayo makakakuha ng isang grupo na they preach the gospel into all the world? Number one, they preach the gospel into all the world. Number two, they keep the commandments of God. Revelation 12:17. The remnant of his seed which keep the commandments of God. Nagkikip ng lahat ng commandments. Kasama yung fourth commandment na pinakaayaw ikip ng iba. And have the testimony of Jesus. Ano yung testimony of Jesus? It is the spirit of prophecy. Sabi nung ibang church na simulan, simulan may mga iba pong denomination na nag-start noong 1800s. Pero hindi sila nagkikip ng Sabbath. So hindi sila commandment keeper. May mga ibang denomination siguro doon na merong SOP. Sabi nila meron din kaming spirit of prophecy na basa ko sa Wikipedia. Pero hindi sila Sabbath keeper. O kaya ang SOP nila isang book lang, limang book lang. Yung sa atin, dami. Mas marami tayong SOP. So, hindi na kayo mga ng church na nag-start noong 1800s, church na nag-keep ng All Commandments, church na maraming SOP. Sa sobrang dami, hindi natin nababasa lahat. Hindi po ba? Okay. So, wala na po, at saka pag tinignan natin yung prophecy sa Bible, wala nang iba na magka-come out of her people. At saka sabi ni Ellen White, no need for new denomination. Yun, malinaw. At itong organization na to ang makikita ng Diyos pagdating niya. And we are united. Kahit po hindi tayo magkakakilala, pare-pareho natin ang pinapaniwalaan natin. Kahit iba-iba tayo ng pinanggalingan, yung iba po ay galing sa Atimunan, sa Mindoro, ako sa Bicol, sa AUP, tayo po ay pare-pareho. Dahil ang ating head ay si Jesus Christ, tayo lang ang mga sanga. We are the branches and Jesus Christ is the head. Naniniwala tayo sa baptism. Question mga kapatid, pinagbabawal po ba na magbinyag ng mga sanggol sa Biblia? Hmm? Wala tayong malalaman. Bakit hindi tayo nagbibinyag ng sanggol kasi hindi 'yun ayon. Hindi kasi 'yun ayon sa Biblia. Hindi 'yun promote, hindi 'yun in-advertise, hindi 'yun pre-practice sa Bible. Kung hindi mahigpit ang ating paniniwala sa mga ayon, ayon dapat Isaiah 8:20. Kung hindi siya ayon, if they speak not according, dapat pwede tayong magbinyag ng sanggol kasi hindi naman bawal eh. Kaya lang ang higpit ng ating beliefs Dapat ayon, ang practice natin dapat ayon. At dahil ayon lang, yung mga ayon lang sa Biblia ang tinuturo natin, ang doctrines natin, ang ayon lang sa Bible, ang baptism natin. Di ba? Ganyan po kahigpit ang ibig sabihin ng ayon o according. And naniniwala tayo dahil sabi ni Jesus Christ, you do this often, tayo po ay nagsisisi, nagpapatawaran tayo ng ating mga kasalanan sa isa't isa at nag-iimbestiga ng ating mga kasalanan at nagsisisi tayo at tayo ay nag-fellowship sa Lord's Supper. Sa spiritual gifts po, merong mga taong magaling magpiano, may mga taong magaling kumanta. Kaninang Sabbath School, may mga sabi daw, if you are good in teaching, you should teach. Marami pong taong kaninang sa sasabi ng katotohanan. Iniimbitahan ko po kayo lahat ulit sa aking studio para mag-preach kayo, sir. Ikaw, sir. Kaya pumunta dun. At uh, lahat ng gusto niyo sabihin, sabihin niyo sa camera. I-upload natin sa YouTube. Malay nyo, kahit isang kaluluwa ang maakit natin sa ating simbahan. By the way, ang ginusto ko pong i-record, yung mga nakakakuha ng, yung nakakapapasok ng mga tao sa church. Yung mga evangelistic. Yun ang gusto ko pong i-record. At tulo, kung pwede nyo i-DVD kung gusto nyo, kasi pagkatapos mag-record, ibibigay ko na sa inyo yung file. Bahala na kayo mag-edit kung ano ang gusto niyo ibenta nyo kung gusto niyo, ipamigay nyo. Ang akin lang po ay gusto kong gamitin yung aking kagamitan na makatulong sa inyo. Okay, spiritual gifts. Ito po ay mga bigay ng Holy Spirit. Kaya nga tayo'y tinatawag na spiritual gifts. Noong unang panahon, binigyan ng gift ng Holy Spirit 'yung taong magaling umembento ng mga instruments. Ngayon din po. So iba-iba po 'yan. Meron tayo merong mga taong magaling sa pananampalataya. Merong mga magaling sa healing, mga nurse, mga doktor, merong prophecy. Oh, by the way, yung gift of prophecy po ay gift ng church. At habang nandyan yung church, nandyan yung gift of prophecy. Alam nyo ba mga kapatid, na lahat tayo ay dapat prophet. Magandang umaga mga propeta ng Diyos. Saan ko papatunayan yan? Sa Revelation 10.10, :10, may nakalagay po doon yung experience ng Millerites Movement. Uminom si, uh, it was sweet to the mouth and bitter in the belly. Ano pong ibig sabihin nun? Yung 1844, great disappointment. Pero pag pumunta tayo sa Revelation 10.11, ang sabi po dun, but you must prophesy to all nations. Kahit na disappoint tayo ng 1844, sabi sa Bible, you should prophesy to all nations. Anong prophecy ang sasabihin natin? Ba napakadali lang. Jesus Christ is coming back. Totoo po ba yun? Is it a prophecy? Are you Adventist? Yes. You are prophets. <laughs> pangalan pa lang, Adventist, nagsasabi na, na Jesus Christ is coming. That is a prophecy. That's why sabi sa Joel 2.28, And the Spirit of the Lord will pour be poured out upon all flesh, and your sons and daughters shall dream dreams, your men, old men shall dream, see visions, and there will be signs in the earth, in the water, in, the, in fire. And yun po ang mangyari. Sabi naman sa, sa Acts 2.17, 21, 2, and so on, ito yung sinasabi ni Joel that in the last days, there will be, ganun din, there will be men and, pero ang pinakamarami dito ang prophecy, si Ellen White. Kasi, sa kahit sa Bible, may mga prophet na maliit, may mga prophet na maraming sinulat, may mga prophet din na hindi na isulat sa Bible, pero prophet pa rin sila. Bakit? Because they are messengers of the Lord. Sabi po sa New Testament, kuvet to prophesy gustuhin nating mangaral. Yan, kaya tayo ay nangangaral. Kaya lang merong danger, mga kapatid. Huwag tayong mangaral nang hindi ayon sa Biblia. Yun lang. Kasi sabi ni Jesus Christ, in the last day there will be false prophets. Ang sinuturo nila hindi ayon sa Biblia. Kaya dapat ang turo natin very strict according to the Bible. And kasi ang parusa sa Old Testament, kung may prophet na true, tapos naging false prophet siya, ang parusa sa kanya ay kamatayan. Pag tayo ay hindi faithful sa ating turo, ang tinuturo natin ay hindi naman matagpuan sa Biblia. Tayo po ay may punishment. Okay. Spiritual gifts and ministries. Ang sunod po dyan ay ang gift of prophecy. Si Sister Ellen White ay maraming vision, sa Bible po ba may prophet na walang vision? Meron. Ang nakaraan po na Ayas Theological Forum, naka dito sa gift of prophecy. Kaya ang ganda, may mga tao magsasabi si Ellen White, sabi niya ganito, sabi niya ganito, hindi naman, tama. Yun pala sa Bible, may mga Bible writers din, sabi nila ganito, sabi nila ganito, nagkamali din sila ng sulat. Yung pinakain, 5,000, sabi ng isang writer, sabi ng isang writer, 4,000. Hindi sila accurate. Sabi naman ng isang tao sa New Testament, according to uh, Joel, hindi naman pala si Joel ang nagsabi. Ibang prophet naman nagsabi. So meron mga numerical inconsistencies sa Bible. Merong mga referential inconsistencies sa Bible. Pero yung message niya, hindi na babago. Just in case, mahanap niyo po. Kasi minsan sabi si Ellen White, sabi niya ganito, mali naman siya. Akala niyo yung sa Bible, yung writer doon, nagkakamali din. Ang prophet nagkakamali, pero ang mensahe ay original pa rin. Okay, the gift of prophecy. Kung meron kayong tanong, tanongin natin si Pastor Brian sa EG White Estate sa Ayas. Ang aking kaibigan si Pastor Brian. Doon na po siya nag-work. Okay, and naniniwala tayo sa law of God. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Especially, ah, yung sa law of God, sabi sa 10 Commandments, thou shalt not commit adultery. But sabi ni Jesus Christ, but I say unto you, It is written, Thou shalt not commit adultery, but I say unto you, those men who look on the woman with lust in their eyes are committing adultery with them in their heart. Di ba? Kaya yung ating mga men, huwag kayong titingin sa mga babae <laughs> na may pagnanasa. Okay. Kayong mga babae, huwag din kayong titingin sa mga lalaki. Meron ba? Ganun? Parang hindi yata sila nagnanasa sa ating kayong mga babae huwag kayong paganda ng paganda masyado okay be ye transformed not according to this word but according to holiness sabi sa Bible yung palakad na pag ganyan ganyan nasa Bible yan ayaw ng Bible yung mga masyadong maraming decoration sabi sa Bible, we should uh, be meek. Ano tawag doon? Mamaya-maya, doon sa Christian behavior. Nandun yan lahat. Okay, so sabi sa, sa sabi ni Jesus Christ, it was written, thou shalt not kill. But I say unto you, if you say to your brother, Raka, you are in danger of judgment. Noon ko lang naintindihan. Pag nagsabi tayo ng masama na word sa ating mga kaibigan, parang pinapatay mo na sila. Nagme, nagpunta ako dun sa Facebook sa group na Atheist. Nagpost ako ng mga magagandang mensahe galing sa Bible. Sabi ko po sa kanila, ah, mga atheists, kailangan niyong gumamit ng ibang kalendaryo. Kasi hindi kayo naniniwala na 2,000 years ago, nandito si Jesus Christ. Sabi hindi. <laughs> diba, ngayon ay 2016. Saan yan galing? Sa si, sa one. Ano yung one? Yung approximate na panahon, nandito si Jesus Christ dalit sila. Wala silang magamit na kalendaryo. 2016 talaga nakalagay. So, minessage sila ako ng lahat ng evil na words. Sinend nila sa akin. Blinak ko sila. Ang dami kong blinak. Mga 50. Sa isang araw, 50 ang tao ang blinak ko sa Facebook. Sa Facebook, pag blinak mo sila, hindi ka nila makikita. Hindi mo na ulit sila makikita. Napakaganda. Yun, nun ko po na intindihan yung sinasabi ni Jesus Christ, pag nagsabi tayo ng bad words, para akong pinatay nila lahat. Ang dami nila, para silang 2,000 na taong nag-message nag -message sa akin ng lahat ng evil words dahil ayaw nila ang Diyos. Ngayon, naniniwala po tayo sa Sabbath. Kaya po, sa uh, ibang mga church na napuntahan ko, sa ibang mga church na napuntahan ko ay matitindi sila. Tingnan natin to mga kapatid. Dahil sa kanilang kaseryosohan sa Sabbath, ito si Si uh, saan niyo gusto magsimula? Sa 38 o sa si 39? Si Pastor Frederick Paul, sabi niya, ayaw natin magtransgress sa Sabbath. Kaya sa kami, ang mga kanin namin ay nilalagyan namin ng tamarind, nilalagay namin ng oil, nilalagay namin ng salt para hindi siya mapanis. So Friday pa lang, naluluto na nila. Sabi ni Pastor Paul ulit, ganto yan. Papalamigin niyo muna yung sinaing niyo Pastor Paul po ay his next speaker sa GC Session 2010. Nandiyan sa, sa Ayas. Tinuturoan niya kami ng ganto. Sabi niya, palamigin niyo muna yung kanin niyo, tapos lagyan niyo ng uh, two tablespoon of lagyan niyo ng lemon, calamansi juice, lagyan niyo ng turmeric powder, lagyan niyo ng asin. Halo-haloin niyo. Tatagal daw po yun. Kahit dalawang araw. Ganyan ang ginagawa nila. Sikat na sikat pala yan sa South India. Kasi kung gusto nila magbiyahe, eh mala ayaw nilang mapanis yung kanilang kanin. Sabi naman po ni Sister Tanya Zaitz na nag-aaral ng nursing sa AUP, na-meet ko po ito. Sabi niya, dun sa sa Ukraine, dun sa alam niyo yung ano, yung Russia, Russia. Nung natanggal-tanggal yung mga country sa Russia. Yung mga Adventist pala dun, hindi nagluluto pag Sabado. Hindi yun offshoot. Adventist talaga sa Ukraine. Sabi niya, when I arrived in the Philippines, I was shocked. Everybody is cooking on the Sabbath. Sabi ko, ganun ba? Siguro yung mga misyonaring pumunta dito sa Pilipinas, hindi tinuro. Di ba? Pero, tingnan natin. So sabi, how do you do it? Sabi niya, yung cafeteria sa amin, pag Friday, binibigay na sa amin lahat yung mga food packs. Tapos kami na bahala. Pati cafeteria, matindi yun ha? Sabi ko, picturean nga yung kung anong ginagawa nila. Gusto natin gayahin. Kasi alam niyo mga kapatid, ang mga anak ng Diyos, gustong sumunod. Pero hindi nila alam kung papaano. Di ba? Kaya, nandyan ang mga example. Nangungulikta ako ng example. Sa grocery store, uh, ito maraming dilatang mga gulay. oh hindi yan mapapanis. Doon naman sa prayer and fasting ministry, niluluto namin ng Friday. Tapos nagwadala kami ng malaking kasirola. Ayan. Tapos dito naman sa PYC 2015, may ah, mga youth conference, hindi nila in-schedule ng Sabado para <laughs> walang problema. Sabi naman nitong kaibigan ko si Frelin, basta i wag niyo lagyan ng kamatis kasi pag may kamatis madaling mapanis. O nga no. Sabi naman dito sa PYC, ah uh, yung mga menu dapat matagal masira. So wag tayo magluto ng wag tayo maglagay ng menu na isang oras lang sira na. Siyempre masisira 'yon. Ilagay niyo yung mga dalawang araw bago masira. Mayroon naman mga ganun eh. Sabi naman ni Ma'am Kina De Castro, yung lolo daw nila, yung lolo daw nila. Meron po ba kayong mga lolo na alam nila kung paano makaiwas ng ganito? Yung lolo daw nila, ganun daw ang ginagawa, sabi ng aming kaibigan. San, si, san ito pa, sabi ni ah, ito niya, si Tanya Zaitz, kasi nag-work siya sa Ukraine. Sabi niya, dahil nag-work ako ng Friday whole day, pag uwi ko, gabi na ng sunset na ng Sabado, ah, ng Friday, hindi na ako makakaluto. So Thursday pa lang, ah, Thursday, Friday. Thursday pa lang ng gabi, niluluto ko na, nilalagay ko sa ref, tapos iniinit ko na lang. Pwede naman maginit sabi ni Ellen White. Pwede maginit. Anong difference ng init at saka nung luto? Sa rice cooker. wag niyong pipindutin yung cook. Warm lang siya. Ang difference po mga kapatid ng init at pagluto, yung pagluto, prinuhibit sa Bible, prinuhibit ni Ellen White. Yung pag-iinit, pinapayagan ni Ellen White. Bakit? Ewan ko. Basta yun ang nakasulat. Ako kung anong nakasulat, yun lang ituturo ko. I want to be faithful. Kung anong narinig ko dun sa mga ano, pag hindi ko na sa official writings ng Adventist Church, hindi ko ituturo. Kahit na may mga narinig akong may excuse, hindi ko pwede ituro dahil gusto ko yung nakasulat, yung napagbotohan, nasa Bible and nasa SOP. So, pininins ko po ito dun sa, dyan sa may, malapit sa AUP. Sabi naman nung isang sister dun, bah, kaya rin namin yan kahit fellowship. Sabi ko, paano nyo ginagawa? Ang ah, malaki yung kaldero. At saka, kinikip namin dyan. Kahit area fellowship daw. Hindi daw sila. Sabi ko, ang galing naman nun. Gusto kong malaman kung paano. Sabi naman ni, nung isang teacher sa AUP, may kilala ako, si Sister Jade Hintay. Hindi siya nagluluto dahil hindi siya kumakain. Andali lang. Makatipid ka na ng pagkain. Maaga ka pa sa church. Di ba? Hindi kayo sigaw-sigawan. Dalian nyo na, dalian mo na. Okay sa pinamalayan, sabi naman nitong isang theology na student sabi niya hindi lang mga offshoot ang kayang gumawa niyan dapat kayang nating gumawa niyan Sabi naman nitong kaibigan ko sa his coming broadcasting network sa Iloilo nagluluto lang kami ng beans for Friday for breakfast and rice and yung rice hindi na spoil Sabi naman nung aking auntie sabi niya win alam mo yung at yung lolo mo ganyan din ang sinasabi Napakahigpit sa amin ay yung lolo ko po ay hindi naman offshoot siya ay worker ng NPUC, layman siya noong unang mga panahon. Sabi naman ni eh, Ayas Kabasa, sa Angola, lahat ng Adventist ay eh, talagang hindi nagluluto ng Sabado. Yung mga pasaway, kung magluluto ka ng Sabado, kailangan mong tumago. Bakit? Kasi sasawayan ka ng churchmates mo. Sa Angola. Alam niyo po ba sa Angola, advertisement? Pag tinipe niyo sa YouTube, Angola SID. Di ba po ba tayo nasa SSD? Merong NAD, North American Division. Meron ding SID. Pag tinat nyo sa YouTube, Angola, SID, MANA. Malalaman nyo doon yung report ng Division Media Team. Merong manang nalalaglag doon sa isang mission station ng Adventist Church sa Angola. And nakandocument din to sa Signs of the Times. Wala na tayong panahon magkwento. ang hapon, ikikwento ko po sa inyo kung kung ano, makakabalik kayo. Pag tinatamad kayo, meron po ba? Sabi kasi ni Sir Joy, may hapon pa daw tayo. Mga kapatid, pag tinatamad kayo matulog mamayang hapon, pumunta na lang kayo dito. Nakakatamad matulog. Di po ba? Anong gagawin nyo? Hindi nyo alam kung anong nangyayari. Sabi naman ni Gandhi, ganyan din ang ginagawa namin sa Sri Lanka. I will teach you how to do it. Sabi naman ni Pastor Mambo, dito tayo sa start. So mga kapatid, nagtataka ako kasi yung mga kaibigan ko, ganito ang pinipreach. So dinidibate ko sila. Eh, ganyan, ganyan. Mahilig ako pag away Pero sabi ko, mananalo lang ako pag magre-research ako. Ah, kasi ang debate ngayon, hindi ano, intimidation. Research ngayon. So hinanap ko, ako'y lumaki sa Adventist School. Alam ko lahat ng excuses. Simula elementary, kopong-kopong, hanggang college. Laking Adventist School ako. Alam ko lahat ng excuses pero hindi ko makita yung excuses sa official writings. Ang nakasulat mamaya. So, example muna bago theology kasi mabigat masyado yung katotohanan. Pag may example, ang dali lang sumunod. Pag nalaman yung katotohanan. Sabi nung isang anong uh, nag-attend ako sa IAS uh, Student Services International Student Services Conference noong 2014. Sabi ng presidente ng Unclub University, yung aming CAF, hindi nagluluto ng ulam pag Sabado, kanin lang. Sabi ko, paano ginagawa ka nila yun? Sabi naman ng isang audience na taga Thailand, sa, sa, sa university namin sa Thailand, anong problema niyo mga Asian? Bakit kailangan nyo magluto ng kanin pag Sabado? Sabi ko, ibig sabihin, alam niya rin. Ba, kung ako lang nakakaalam or yung, yung isang preacher lang, ang tawag doon, private interpretation. Sabi dito sa Bible, no prophecy came of private interpretation. Pag meron kang nakikita ang katotohanan, dapat marami kayong nakakaalam sa church nandiyan sa official writings. ay nang galing sa o president ng ong club, may PhD in theology yan sa Ayas. Sa Ayas pa niya yan sinabi. Tapos pagkailang linggo, nag-attend na naman ako ng 2014 Ayas Theological Forum. Ang sabi naman ng SSD Associate Ministerial Secretary, Pastor Sinaga, sabi niya, ang nakasulat sa writings ng Adventist, preparation of food should be done before the sunset Friday. Oh, dalawang church officers na yan. So medyo confident na ako kasi kung ako lang, o kasi, sino ba naman ako? Hindi nga ako theologian. Tapos pagdating ko sa PIC, sabi ng aking teacher, Win, yung retired na teacher, yung isang mong teacher, si Ma'am Abla, nag-retire siya sa Naga View. Pumunta siya sa missionary sa isang bansa at nag siya ang matron ng CAF. Walang kuryente, walang ref, pero hindi sila nagluto ng sabi ko. Sabi ko, paano ma'am? Ganto, nilalagay nila sa ilalim ng lupa yung ano, pagkain. Sino po yung nagsabi sa akin? Yung asawa ng vice president ng uh, student services sa AUP. Sa, Nag-preach naman ako nito sa Puting Kahoy. Sabi naman ni Vendor Sadul, yung parents, grandparents ko, ganyan ang ginagawa. Sabi naman nung, yung nanay ko po, ayaw ko naman seremonan yung aking nanay. Pero nanonood siya ng mga nire-record kong video. Ayun. Eh, naririnig niya yung sinesermon ko. Hindi na rin siya nagluluto pag Sabado. Dahil kaming kamagkapatid, pag nakita namin niluto pag Sabado, hindi namin kinakain. Eh, ba't niya magluluto pag hindi namin kinakain? Sa cafeteria naman, sa, nang isang Adventist school, sabi nila, kung may malaki lang kaming ref, kaya namin gawin yan. Sabi naman ng mga light missionary, ang kinakain namin, bread, fruits, and granolas. Sabi naman ni Kuya Jun, lumingkit. Sabi niya, nung kaya rin yan dun sa church namin sa probinsya. Sabi naman dun sa mga yung mga Jew, di ano lang, Depende yan kung paano. Sabi ni Sam Dizon sa internet, ganyan ang ginagawa namin, and maganda. Sabi ni Tulod, uh, Jerry Gonzalez Tulod sa Facebook, fasting na lang. <laughs> Sinubukan ko po yan, mga kapatid, one semester, sabado hindi ako makain. Sinubukan ko lang. Wala akong problema. Wala rin akong pinapanalangin. Experiment lang. Scientist tayo, mayroon tayong experiment. Ang nangyari, Pagkatapos ko mag-fasting ng buong sabado, isang sem, nag, hindi naman ako theologian, nag-speaker ako ng dalawang crusade. Nag-church planting kami, dalawang church. Kahit saan nakapuntang church, ako speaker. Tsaka daming nangyari sa ministry. Napagod ako mga kapatid, kay speaker. Sabi ko, titigilan ko nga itong fasting. Tumigil ako mag-fasting ng sabado. Tumigil ang church planting, tumigil ang crusade tumigil ang pag-speaker. Nako, napatunayan ko, positively and negatively, gumagana ang fasting. Kung tatanungin niyo ako kung paano, hindi ko rin alam. Basta gumagana. So maraming maraming tao po ang nakakasunod. At binapalagay ko ang observation ko, ibinabalik ng Diyos ang katotohanan sa kanyang simbahan. Dahil malapit na, pagdating ni Jesus Christ, dapat pure ang church. Ngayon, ano ang nakasulat sa ating church documents? Ang sabi po sa Bible, Nung panahon ng mana, ito po ang nakasabi. Yung lulutoin nyo, lutoin nyo at yung matira hanggang sa umaga sa Exodus 16.27. Tapos nagalit ang Diyos dahil ayaw sumunod ng iba. Kailan kayo susunod sa aking mga commandments? Ano naman sabi ni Sister Ellen White? Those who cook food upon the Sabbath violate the fourth commandment and are transgressors of the law. Okay, ano naman ang sabi ng official church documents? the buying and preparation of food, the planching of clothes, etc. will be done will be completed before sundown. yan po ay official Adventist statement sa adventist.org. ano naman ang nakasabi sa BRI Adventist Biblical Research, same. ano naman ang nakasabi sa documents na archives ng GC, the same. gusto niyo makita yung type written, ayan. tingnan po natin. ayan po ang type written. now na pinagbotohan ng General Conference. Yun pa rin po ang nakapost sa ating website. So ano naman po ang sabi nitong book na 27 Fundamental Beliefs sa uh, Biblical Exposition? On this day, those who make the family's meals should prepare food for the Sabbath so that during its sacred hours, they can rest. So, napakaseryoso pala ng Sabbath. Ang punishment niyan ay kamatayan. Eh, hindi naman ngayon binabato. Ibig sabihin, hindi na yan, ano, ay eh, yung adultery noon, binabato. Ngayon, hindi na binabato. Ibig bang sabihin, wala na rin adultery? Pag nagpanit ang punishment, hindi nagpalit ang batas. Yung punishment lang ang nagpalit. Naniniwala tayo sa stewardship, dahil kaya lahat ng ating mga kapirahan, influensya, ay nilalagay natin sa gawain. Naniniwala tayo sa Christian behavior, kaya hindi tayo dapat nanonood ng mga malalasawa. Yung mga sports na ating pinanood, dapat yung magaganda lang, pinakamaganda highest, pakibasa nga po, the highest standard of Christian taste and beauty. Question, mabilis. Ang boxing ba kasama sa highest standard of Christian taste and beauty? Oh, kayo ang nagsabi. And sabi po dyan, tayo ay nag-exercise and pakibasa nga po ito, we adopt the most helpful. Okay, meron tatlong klase ng iniisip. Yung abominable, acceptable at saka best. Yan. Abominable, acceptable, at saka best. Ano pong nakasabi dyan? Most helpful. Yung best pala dapat ang diet natin. And naniniwala tayo sa marriage and the family. Ang mga tatay, mahalin ang mga nanay. Ang mga nanay, submit. Ang mga anak, obey your parents in the Lord. Honor your parents always. When they are not in the Lord, honor them. But when they are in the Lord, obey. That's what the Bible says. And naniniwala tayo si Jesus Christ ang ating hebe, uh, minister, uh, priest. And wag niyong kukontrahin ito. May mga bagay na sinasabi ni Ellen White wag kukontrahin. Sanctuary, health message, at saka Sabbath. Kahit hindi, yung health message, pag hindi kayo kumbinsido o hindi nyo alam gagawin, wag lang kayong kukontrahin keep quiet lang. Yung sanctuary message, lahat ng pastor na kumukontra dito natatanggal. Kasi sabi ni Ellen White, hindi yan magbabago hanggang sa dulo ng panahon. And naniniwala tayo sa, lahat tayo ay Adventist. Naniniwala tayo sa death and resurrection na tayo, oh, that's a common, no problem. And naniniwala tayo na 6,000 years yung experiment ni Satanas. Yung 1,000 years na sunod, millennium, yun ang rest ng earth. Di diba? Pero kailan darating si Jesus Christ? We know not the day. Kailan sabi ni Ellen White? 1844, no more time prophecy beyond 1844. Kahit sinasabi ni Ellen White, 4,000 years from the, the fall to the cross. 6,000 years buong experiment ni Satanas. Huwag kayong mag-compute. Dahil ang sabi ni Ellen White, no more time prophecy beyond 1844. Sabi sa Bible, no one knows the day and the time. Malinaw po. And sa New Earth, napakaganda doon. Question, anong kakainin natin sa New Earth? Malalaki ang isda doon. Magaganda ang mga manok doon. Alam nga naman, hahabulin natin yung mga manok doon. Ah. Kaya mga kapatid, we are to adapt the most healthful diet possible. Ayan po, wala na tayong panahon. Usually, ini-introduction ko lang ito tapos nagkikwento ako maganda. Kaya lang, tayo ay naubos ng panahon. Anyway, na-cover natin lahat ng ating uh, fundamental beliefs. And we praise the Lord that the Lord has provided our church with so much truth. And ang kailangan lang natin panalangin, paano tayo makasunod? Gusto nating sumunod. Alam ko gusto niyong sumunod. Hindi lang natin alam. Pero pag gusto nating sumunod, bibigyan tayo ng katotohanan, ng liwanag, ng examples ng mga kaibigan ng Diyos na makakatulong tayo sa pagsunod. Tayo po pa ay manalangin. Our Father in Heaven, your children, Lord, love your word. Your children are patient. We praise you, Lord, for the truth that you have given our church. We praise you for the interest of your children for your word. Our Father, we ask, Lord, help us to obey. Help us to be faithful. Teach us, Lord, give us wisdom and understanding to obey your word, to do ministry, We praise you for the strength of this church, the elders, the, the members in their faith. We praise you, Lord. We ask that you give us wisdom and understanding so that we may be efficient and more efficient and more motivated in sharing the good news of salvation. Thank you for forgiving us from all our previous sins. In Jesus' holy name we pray. Amen. For closing song, let's all stand and sing Tell the World. our father in heaven, we are nothing, lord, without you. we are powerless, lord, without you. we cannot obey, lord, without you. it is impossible for us, but it, it is possible, everything is possible for you. we ask, lord, that you possess us, you guide us, lord, be with us, lord, in our christian walk. please bless this church, lord, with wisdom and understanding to do your work in jesus' holy name. we pray, amen.